Hi guys! I'm Kenny and welcome back! I am back again with another product review and this time super exciting kasi ang susubukan natin is yung bagong product ng Maybelline and that is itong kanilang Sensational Liquid Matte Lip Tint. I actually have lahat ng shades kaya super exciting kasi masusubukan natin lahat ng kulay and makikita talaga natin yung difference nila. If you haven't already, make sure to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. You can also follow me sa mga social media accounts ko if you want and as always, lahat ng mga information na kailangan nyo will be listed sa my description box below. Anyway, if you guys want to know what's the tea about this lip tint, if you want to see the swatches, and if you want to know my full thoughts about this product, of course, just keep on watching. According sa mga information na nakita ko online, etong product na to from Maybelline comes in 10 shades, 219 pesos each, and available na siya online sa LAZADA and sa Shopee. Unfortunately, ayun lang yung information about this product na meron ako. Yung expiration date, amount of product, and other details, unfortunately wala kaya hindi ko maipaprovide dito sa may video na to. If ever na may makita akong ibang information about this product, ilalagay ko na lang siguro sa may description box and somewhere sa screen. This time, subukan na natin yung tint and as always, magsisimula ako from lightest to darkest. Ganun na lang yung gagawin ko para sigurado talaga na hindi magbago yung kulay ng mga susunod na shades na susubukan natin. Kapag ka random shades kasi diba, baka mag-iba yung color payoff and yung register ng kulay sa lips. So ayun guys, para walang mag-complain, mag-light to dark na lang tayo. This is how the shade Truly MLBB looks like kapag ka nakalagay na sa lips and for me, I like it kasi talagang ano siya, perfect na may lips but better shade. Ang lakas kasi maka-fresh ng kulay niya, diba? Tsaka ano siya, bagay sa mga bagets and perfect din for everyday. Ganito actually yung klase ng nude shade na sobrang favorite ko kasi warm yung undertone niya kaya kapag ka ginamit nyo, hindi siya nakakaputlang tingnan. Hindi kayo magmumukhang patay. I actually like the color as in super nice niya. However, when it comes sa may formula, unfortunately, hindi ako big fan. Dito sa may shade na to, kailangan talaga i-layer nyo siya kasi kung one dip lang and one swipe, it's very patchy and sobrang uneven ng itsura niya. Especially kapag ka malapit guys, as in super close nung salamin sa inyo, hindi maganda yung itsura niya or yung finish. Medyo nagpipick through pa or lumalabas yung kulay ng lips ko dito sa may shade na to. Kagaya ng sabi ko kanina, when it comes sa may color, sobrang on point kasi maganda talaga siya. Yun nga lang, pagdating sa may formula, medyo streaky and patchy. Ito namang shade na nasa lips ko ngayon is called Birthday Suit On. Tama ba? Wait. Birthday Suit On, yeah. Tama. Birthday Suit On. Paulit-ulit. So, ito namang shade na to, as you guys can see, is more of a parang bright, peachy pink shade, almost like salmon, and for me, okay lang siya. To be honest, hindi ko trip yung kulay and I'm not the biggest fan. Unfortunately, with this one, ganun din guys. Kagaya sa may nauna, kapag ka one dip and one swipe, very streaky and patchy yung itsura niya sa lips. Siguro sa may monitor, medyo dissenting tignan kasi maliwanag, may mga ilaw tayo, but sa may malapitan and sa personal, hindi siya ganun kagandang tignan. It looks very streaky talaga. Etong shade na to and yung nauna, feeling ko, mas okay siya if you have, parang pinkish lips, but if you have dark lips, kagaya ko, baka hindi siya mag-work. Most especially kapag ka mas dark yung kulay ng lips nyo sa akin. Siguro magagawa naman siya ng paraan, kaya lang kasi guys, kapag ka nilayer natin ng paulit-ulit, baka maging na siya, very drying and mag-crack. And for me, etong shade na Birthday Suit On is just okay lang din. Again, not the biggest fan. This one naman is called It Mellow and as you can see, itong kulay na to is more of a parang Barbie pink shade. Very bright and vibrant nung pagka-pink niya. Dito naman sa may shade na to, yung pigmentation niya guys is actually very impressive kasi etong nasa lips ko, one dip lang and as you can see, na-cover niya na lahat and it looks very even. It doesn't look patchy, it doesn't look streaky, sobrang on point nung itsura niya sa lips. Color-wise naman, actually for me, it's just okay. Maganda naman siya actually kasi it's very unique, maganda yung pagka-pink niya, kaya lang hindi kasi ito yung klase ng pink na masasuot mo everyday. Masyadong nanununtok yung pagka-pink ng kulay na to. For me, etong shade na to, carry lang siya. Ito yung klase ng pink shade na may pinipiling okasyon, ganon. Kung ganito yung klase ng pink shade na love nyo, then by all means, go ahead and bilhin nyo. Ito namang shade na nasa lips ko ngayon is called Easy Berry and for me, madedescribe ko tong shade na to as a parang bright orchid color. Parang ganon. Sad to say guys, but etong shade na to din, medyo streaky and patchy kapag ka nakalagay sa lips. I'm very sure naman nakitang-kita nyo sa may monitor or sa screen na gamit nyo na dito sa may upper lip,
medyo dark pa yung kulay niya. So, ayun guys, dito sa may shade na to, I suggest na i-layer nyo talaga siya kasi kung hindi nyo i-layer, medyo ano siya, hindi ganun kagandang tingnan. This one is called Best Babe, and for me, ito yung masasabi kong klase ng pink shade na must-have kasi it's very wearable and perfect for everyday. Diba ang ganda ng pagka-pink niya kasi hindi siya intimidating and sobrang ano lang, feminine and fresh. Formula and pigmentation of this color, super on point kasi dito sa may lips ko guys, one dip lang and na-cover niya na lahat. Tapos, it doesn't look streaky and patchy at all. Promise guys, super ganda ng kulay nito sa may lips. Hindi kasi OA yung pagka-pink niya, very ano pa din, muted and subtle. Vongga to. This is nice as well guys. Oh my god, I love it. By the way, itong shade nga pala na to is called Sensationally Me. I honestly have no idea kung anong klaseng shade yung tawag dito but ang bongga. Etong shade na to guys, actually sobrang perfect niya for work. Hindi siya sobrang light, hindi din sobrang bright, hindi sobrang dark, saktong-sakto lang. Very ano lang, palaban shade but still, medyo may hint of pa-sweet, ganon. Eto din guys, maganda yung formula niya kasi it doesn't look streaky and patchy. Tapos sa pigmentation naman, super opaque, maganda yung kulay niya. Ang bongga ng color payoff nito. This one is called Made Easy and for me, I like this color as well. And for me, madedescribe ko tong shade na to na parang medyo may pagka burgundy shade na parang brick something. Ito yung klase ng dark shade na hindi intimidating or nakakahiyang gamitin for everyday or kapag ka lumalabas ka. Maganda kasi yung pagka-dark ng kulay na to eh. Very ano pa din siya, wearable. Formula and pigmentation of this one is okay. Medyo patchy ng konting-konti, kaya kailangan talaga i-layer nyo, especially this one guys. Kasi dark yung kulay niya and kapag ka nag-one layer lang kayo, hindi talaga maganda. Kitang-kita yung pagka-patchy dito sa may kulay na to, kaya you have to make sure na i-layer nyo talaga. Kasi dito sa may akin, nag-ano ako eh, isa't kalahating dip. Dapat talaga mag-iisang layer lang ako, kaya lang napansin ko na parang hindi siya ganun ka-presentableng tignan kapag ka isang layer lang, so nag-isa't kalahati ako. If you guys are afraid of wearing super duper dark lips, this one is a great alternative kasi sakto lang yung pagka-dark niya. Hindi siya yung klase ng dark shade na parang nakaka-horror or something. This one is called Soft Wine and I love it so much guys. Ang bongga ng kulay. Very powerful and palaban yung kulay niya. Ang lakas lang makasexy, di ba? Pigmentation is on point kasi it's very pigmented and sobrang opaque ng kulay niya sa lips. Formula ganun din guys, maganda kasi it's not patchy and streaky. Sobrang even guys, as in, ang bongga. This one I highly recommend kapag ka mga formal or evening events kasi di ba very seductive, very classy, very bongga. This one is called To the Fullest and as you can see, this is a very bright, warm red shade. Maganda yung pigmentation nito guys, hindi siya streaky and patchy. Tapos, dito sa aking lips, actually naka one tip lang ako and ayan na. Sobrang even and opaque nung kulay. Honestly guys, hindi ganito yung klase ng red shade na sinusuot ko kasi I feel like masyado siyang intense for me but I still appreciate it kasi sobrang on point. As in, ang bongga niya. May ano lang talaga siguro siya guys, binabagayan, ganun. Etong shade na to, maganda siyang gamitin kapag sobrang minimal lang and fresh nung makeup nyo like konting mascara, kilay lang, blush, tapos eto na. Simple pero rock, ganun yung ganapan niya. So ayun guys, overall for me, etong shade na To the Fullest, I like it. Ito yung final shade na susubukan natin sa video na to and this one is called Flush It Red. And for those of you na hindi pa aware, this one is a blue-based red. Ganito yung klase ng red na sobrang love na love ko and gustong-gusto ko talagang ginagamit kasi malakas siyang makaputi ng ngipin. Doon kasi sa may unang red shade na sinubukan natin, di ba? Medyo warm ng konti yung kulay and medyo may pagka-hint of orange kaya medyo nakaka-yellowish siya ng ngipin. Pero dito sa may isang to, hindi siya ganon. Super classic ng kulay, di ba? It's very timeless and hindi siya nakakasawa. Eto ding isang to, maganda yung pigmentation niya kasi it's very opaque. Tapos, hindi din siya streaky and patchy. Sa madaling salita, perfect siya. Maganda yung formula.
Ayun na guys, yung complete swatches. So this time, mag-proceed naman tayo sa aking final verdict. Formula muna yung pag-usapan natin, and for me, I like it kasi number 1, it's very comfortable, and number 2, it's lightweight. As in guys, kapag kasuot nyo siya, parang walang nakalagay sa lips. Also, it doesn't feel drying as well, but just to make sure na maganda talaga yung itsura niya kapag nakalagay sa lips, I suggest na mag-prep kayo. Mag-scrub kayo, mag-moisturize, mag-lip balm. Gawin nyo kahit ano just to make sure na maging sobrang soft and supple nung itsura ng lips nyo. Kasi kung dry yung lips nyo, tapos gagamitin nyo itong mga sensational matte ng Maybelline, baka mag-settle sa may fine lines or sa mga dry patches ng lips. Pigmentation, on point, kasi halos lahat ng shade na sinubukan natin, sobrang perfect ng pigmentation except sa apat, and that is yung unang apat na sinubukan natin. I am very impressed, and actually for a lip tint, super pigmented niya. You don't need a lot as well kasi a little goes a long way. Tipid siyang gamitin. I'm very sure naman nakitang-kita nyo sa video, diba? Kasi majority ng mga shades na sinubukan natin, one dip lang na cover na yung buong lips ko. Tapos kapag ka-nilayer nyo, talagang nagmumukhang liquid lipstick na siya. Actually, you know what guys? Here's the tea. Feeling ko talaga itong product na to, liquid lipstick talaga siya. Tapos minarket lang sa atin as lip tint. Kasi diba, super uso ng lip tint dito sa atin sa Philippines, kaya siguro parang ganun yung ganapan. Tapos eto pa, walang nakasulat dito sa may packaging niya na ano siya, lip tint. Nakalagay lang sensational liquid matte. So baka nga talagang liquid lipstick siya. As in, super layo talaga ng formula ng product na to sa mga tints na nasubukan ko in the past. I don't know, hula-hula ko lang naman, so I may be wrong, but ayun talaga yung hinala ko. Color selection of this one is on point kasi super daming shades na magaganda and madaming shades na bagay sa mga Pinay. Mistisa ka man or morena, I'm very sure na may shades sa mga to na babagay sa inyo. For those of you na naghahanap ng product na super versatile, yung pwedeng gamitin sa may eyes, lips, and cheeks, sobrang okay nitong Maybelline... Wait, nakalimutan ko yung tawag. Maybelline Sensational Matte. Ganun kasi yung purpose ng product na to eh. Hindi lang siya for the lips, pwede din gamitin sa may cheeks and sa may lid. If ever nagagamitin nyo to sa inyong cheeks, I highly recommend na sa isang side lang muna kayo mag-start, hindi yung magdadot kayo sa magkabila kasi mabilis mag-set. Tapos guys ha, kapag ka nilagay nyo to sa may cheeks, make sure na hindi pa kayo nagpa-powder kasi baka maging patchy siya. Muntik ko na makalimutan, hindi nga pala malagkit itong product na to kapag ka nilagay sa may lips and sa may cheeks. Sa first few seconds lang medyo malagkit kapag ka hindi pa nagsaset, but once na nagset sa may cheeks and sa may lips, okay na okay na. Overall for me, itong product na to, even though medyo konting misleading yung marketing nila kasi hindi naman talaga siya lip tint, at least for me, I still like this product and I highly recommend. Wala naman ako naging problema nung ginamit ko tong product na to, walang naging aberya, so ang bongga. Very smooth and chill yung experience ko using this product. Honestly guys, I don't really have anything much to say about this new product from Maybelline, but hopefully, na-cover ko naman lahat ng information na kailangan nyong malaman about this one. And of course, sana makatulong itong video na to sa mga nagbabalak na bilhin itong sensational, lagi ko nakakalimutan, sensational liquid matte. Anyway, that is it for today's video. Maraming salamat sa panonood. I love you all so much and I hope to see all of you again on my next one. Bye guys!